Hello mga kit. Juhan sa kadali sarot kang mga kit na. Okay kayo. Ay, ano taon, tinhawa naman po dire. Kailangan din nga mga kit. Ito daw yung marot ka. Maong gwa. So mga grada na ito diya. Ayaw din yung i-skip na to ang skip. Scroll na to ang video mga kit. Mana usan ninyo balag way lami. Muna sa gitawag og proper engagement, di ba? Anak ni dagan to karon mo may usurot. Para mapansin mo limita. Mag-iwan kayo ng bakas sa penser. Shout out sa inyo lahat dyan. Ano, basta mo kawaw niya to ang pandrada ko. Shout out sa inyo lahat yan. Ay, mas mabuti kayong kalagayan. Manong bulihin nung kito ating pagpangalan. Video sa tag. Ba. Ingat kayo dyan palagi. Oh yeah. Sa loob. Dito muna ako sa labas. Makatagalig tayo dito dahil nasa Manila man tayo. Sound pa. Sagod siya dahil ako na sa mananap. Hindi kita mo dito yung mga kinabisag kuan medyo pilit-pilit ng lugar pero madaring sa mga. Hindi talaga ako. So hanggang dito lang mga no. Don't forget to like and follow. Ayaw mo kalimot, ayaw din i-skip na to, ayaw mo i-scroll din yan. Anitan ko ng ipon nila.